Hi vlog! Welcome to my guys! Ayan o, mga kasama natin. Dito tayo sa Takadang. Ayan, subukan natin. Ayan mga kasama natin. NMAX, X-Max ADB. Yung Birdman. Ayan. So, isang rider. Subukan natin. Ayan. Tignan natin kung kakayanin. Alright, ayan, may kasabay tayo. Pero naka-enduro. Naka-enduro sila. Tayo naka-scooter. Ayan. Lumarga na sila. Yun. Yun. Hop. Tumigil. May tumigil. Yun, kayang-kaya, enduro. Oh, may tumigil. Alright, game. Game. Subukan natin. Okay. Tignan natin kung kakayanin. Mabagal lang tayo. Jace ang takbo. 10 kph. Sana kayanin ng scooter. Yan. Okay. Sana kayanin. Okay. Kaya pa naman. Parang full boss ang daan. Tapos bato. Okay, may konting tire pot. Yahoo! Tire pot na bitak-bitak. Tire pot na bitak-bitak. Mabato. Ay, mabato. Grabe. 11 lang takbo natin. Kawawa pang gilid dito. Okay. Naka street tire pa tayo. Kaya ng scooter. Pero mabagal lang. Alalay. Ako, butas pa tong tire pot. Okay. Rough road ulit. Game. Subukan natin. Tignan natin kung kakayanin. Maganda talaga, naka-enduro ka dito. Pwede na rin XRM. Pero naka-Navi tire. Ito oh. Alalay. Yuhu! Kaya pa? Kaya. Yan. Nakakita ako ng semento. May part ng semento. Maluwang naman yung kalsada dito sa bungad, ano. Kahit sasakyan kasya. Maluwang to. Sige, subukan natin. Ayan, sementado na to. Okay, game. Alalay. Sementado. Alalay lang. Huwag nating biglain. Oh, yan.
Yan. Rough road ulit. Yan, sementado ulit. Oy, ito, mas maganda kalsada dito. Oy, mas maganda ang kalsada. Sementado, kaya lang hindi siya diretso na semento, ano. May part talaga na rough road. Mabato. Doon sa bungad. Okay, ito na. Sementado siya. Pataas! Ay, pataas nga lang. Yuhuu! Ito na ba yun? Ayan. Kaya Theodore, let's G. Tignan natin kung kaya. Pababa. Preno ang kailangan dito. Preno sa likod. Sige. Kaya? Shit, delikado na to. Huwag kayong pupunta dito ng tag-ulan. Putik to. Buti na lang hindi pa umuulan. Yan. Kaya. Medyo delikado yun, mamaya paakyat. Ito, tire pot. Okay. Alalay sa engine brake. Problema, scooter ang gamit natin. Engine brake wala eh. Kaya ng engine brake dito. What? Diretso talaga. Grabe. Yun. Kaya pagbababa. Ang problema, pagpataas na, paano na kaya yun? Paano na kaya mamaya? Kasi hindi kami dadaan ng alilim. Talagang babalik tayo. Kaya ba to? Siguro. Tignan natin mamaya. Wala, putol-putol yung sementado. Putol-putol yung semento. Putol-putol. Walang engine brake. Woohoo! Malayo pa yung gate 4. Okay, sementado dito pero bitak-bitak. Okay, babad ang preno natin dito. Dapat alalay lang. Nako, huwag sanang malus brake. Yan oh. Nako, parang pulbos. Parang pulbos ang lupa dito. Mabato. Tapos pulbos. I hope kakayanin. Takadang. Ito na. Takadang. Nandito tayo ngayon sa Kibungan. Takadang. Tignan natin kung kakayanin. Lakas lang ng loob. Kakayanin yan. Lakas lang ng loob ang baon.
Hindi ata sumunod yung mga kasama ko ah. Hindi ata sumunod yung mga kasama ko. Kaya ba? Kaya ba? Kaya ba? Tingnan natin. Kaya. Sana hindi siya mag-skid. Kaya. Kaya lang kawawa ang panggilid. Diretso primera eh. Yun. Saan tayo dito? Baba? Dito nga. Dito, pababa. Dito sa may mga bahay. Okay, kaya. Ay, sana makabalik tayo. Sementado. Oh, parang umiinit na ata yung preno natin. May bridge dito. Dito sa may mga bahay. May mga madadaanan kayong mga bahay. Off-road na putol-putol, tapos sementado. Mga bahay. Ayan o, off-road na naman. Marami pang mga bahay dito. UCCP. Saan tayo dito? Dito. Mali yung pinasukan natin. Doon sa may UCCP. Diretso pala, hindi kayo bababa. Dito. Dito nga. Little Takadang. Ayun. Yan na kayo banda. Okay, diretso. Hindi na tayo pumasok sa mga kanto-kanto. Diretso na to. Rough road talaga ba to? Kawawang panggilid. Yon. Kailangan natin ng diskarte. Hindi mo pwedeng diretso eh. Snake style. Ito na ba yan? Takadang. Kawawang panggilid. Di pa naman ako nagpalit ng belt. Kaya pa ba? Matagal pa. Matagal pa. Kaya pa ba? Wala na ata yung mga kasama ko. Mga kasama ko. Saan na sila? Ito nga. So, pag pupunta pala ka dito, sundan mo lang yung main road. Huwag kang papasok doon sa mga pababa sa right. Sundan mo lang yung pataas dito sa left na diretso. Tama ba to? Tama pa ba itong dinadaanan natin? Kaya pa siguro. Ito pa ba yun? May mga sasakyan dito. Ibig sabihin kaya pa. Kaya pa ng mga space gear. Delica 4x4. Ibig sabihin kaya pang itulak ang motor dito. Kaya pa. Kaya pa ba? Kaya pa. Uy, may maliit na bridge. River crossing. Tama ba itong tinuturo ni Google Maps?
Hindi na tatama to. Oh, delikado tayo dito. Ako, kumakayod na sa likod. Ay, kumakayod na. Kumakayod na. Tumatalon na. Ay, tumatalon. Magtanong tayo dito. Ayo, nagalis. Isura ito, Jima Panjita Kadang? In 200 meters, Adayo pay? turn right. Kung madayo. Ayo, adayo pay. Sige, sige. Kung na madatat. Pangkay tangatot. Madaya pasalok ko at pasangkat kayo ngay. Ang kamang sumasalok sila nga to. Kanigid? Kanawan pananyo. Ay, kanawan. Nagpakanawanak. Sige, sige. Thank you, thank you. Ay, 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 ay. Yes, yes, hey. Ay, ah. Yeah. Shit, malayo pa pala. Buinas. Ay, malayo pa pala. Wala na, dumudulas na. Ay, ito siguro yung sinasabi niya. Kanawan. Tanga. Binas, ang lalaki ng bato. Paano tayo aakyat nito? Binas. Hardcore. Kaya. Ayo. Turn right. Kuno na, mate. Ayo. Ito jidalan niyo Mapandita Kadang? Yo, thank you. Kaya pa. Yan. Ay, dito. Dito tayo. Saan? Dito ba? May daan sa left, may daan sa right. Okay, napatigil tayo dito kasi check natin ano. Tama yung sinabi nung bata kanina. Pag nandito na kayo, pataas. Diretso dito sa right. Diretso dito sa right. Yon. Simentado. Pakyat. Rough road ulit. Oy, nice. Tapos saan na? Eto. Mas maraming dumadaan dito eh. Dito siguro. Tama ba? Tama pa ba to? Oh, yun, tama. Winas ka, Google Maps. Tama pa ba to? Ay, okay, sawa na. Anan sa kayan nga sa mga dito yung matamdaman. Kaya pa iba? Wala. Delikado. Ay, delikado. Yoy. Delikado. Oh, tapos saan na naman to? Ang dami namang sanga-sanga dito. Diretso. Bahala na si Batman. Diretso. Ay, diretso. Oh, tek. Mahihirapan ata tayong bumaba. Ayan na. Ay, rough road. Ayan na. Rough road. Tama pa ba to?
Bahala na. Bahala na. Bahala na si Batman. Game. Kaya pa ba? Tutuloy pa ba natin? Yan na, yan na. Nakita ko na yung bundok. Shit. Babalik pa ako mamaya. Kaya ba to? Delikado na ata to. Oh, delikado na ata. Ay, delikado na. Delikado, delikado. Huwag nyo lang subukan. Visit. Takadang ha. Delikado, huwag nyo lang subukan. Ay, huwag nyo lang subukan kung scooter lang yung gamit nyo. May mga tao pa naman dito, may mga garden. Maaabot ko po yung gate 3. Oh Lord, tulungan mo ako, ang ganda ng bundok. Kaya pa ba? Ito. Ito ang mahirap akyatin mamaya. Bato. Aw. Bato, bato. Bato. Tama ba to? Wala na akong nakitang sementado. Ayun, luwang. Uy, may motor. Ito naman, nakabit tire. Asan na? Asan na? Ito na ba yun? Yay! Binas. Muntik na tayong madulas. Alalay lang sa preno sa harap. Parang mas mahirap pa atang umakyat kesa bumaba. Ang lalaki ng bato. Tignan na lang natin kung kakayanin. Delikado to. Shit. Kaya pa ba? Takadang, takadang. Gate 3, gate 3. Kaya, kaya. Kaya. Kaya pa ba ng gate 3, gate 3? Takadang, mighty gate. Sana kakayanin. Tuwar na lang yung gas natin kanina. Medyo pababa, kaya naging 3. Nako, nako. Hindi na ata sumunod yung mga kasama ko. Ito, ganito na sana. Okay nang na ganito, lupa. Pero huwag namang mabato. Tama ba to? Mabato na naman. Shit. Delikado. Mahirap bumalik mamaya dito. Takadang, takadang. Kaya pa? Malayo pa ba yung gate 3? Grabe naman to. Grabe. Gravity, gravity. Hardcore. Hayo, isurete nyo pa nito kadang. Adayo pay. Ay sus, adayo pay. Hayo. Pangato. Malayo pa daw. My goodness. Balik na ata ako. Oh, ito. Pangato, ano, pangato. Ito. Pataas. Ito nga. Pero may mga bahay dito ah. Believe ka.
Yung mga nagtatanim talaga dito. Ayo. Ayo. Dahil pa nga talaga. Ay, ada signage si Jay. Sige, thank you, thank you. Opo. Delikado yun. Delikado. May signage daw dyan sa taas. Pero parang hindi ko nakaabutin ah. Hardcore. Oh yeah. Balahaw. Gulong talaga, gulong. Mag-upgrade kayo ng gulong. Palit kayo ng gulong. Ay, palit kayo ng gulong. Ayan. Kaya pa, kaya pa. Wala na. Hirapan na tayong umuwi mamaya nito. Ay, mahihirapan na tayong uuwi. Nawawala yung Google Maps natin. Nawawala. Kaya pa dito. Yan. Makikita ko na. Kaya pa. Wag na. Sigurado hindi na tumuloy yung mga kasama ko. Iaabot ko hanggang gate 3 kung kakayanin. Kaya ba? Kaya, kailangan talaga gulong. Upgrade ng gulong. Wala eh. Ang gaalanganin. Wala na. Nawawala na sa control. Yan. Haya! God damn! Hindi kinaya. Wala na. Mali ata dinaanan ko ah. Na! 1 bar. Wala, balik tayo. Off natin. Ayan. Alanganin.
Langanin. Oh. Ayan. Hindi natin kinaya. Ayan oh. Grabe akyatan dito. Mabato. Ito yung ating scooter. Wala, babalikan ko na lang yung mga kasama ko. Wala, hindi kaya. Delikado. Okay, balik tayo. Hindi kaya. Sorry. Hindi kaya. Pag pumunta kayo dito, magbaon kayo ng lakas ng loob. Palit din kayo ng gulong. Navi tire. Grabe. Mabato. Hirap na hirap yung scooter natin. Wala tayong kasama. Sigurado ako hindi nagtuloy yung mga kasama natin. Naiwan sila doon. Delikado. We're going back. Visit. Napahiya tayo dun ah. Lakas lang ng loob ang baon natin. Wala. Hindi kaya ng Suzuki Bikeman. Kaya kung may kasama tapos nakanabi tayo. Kakayanin. Kasi kailangan mo nang magtutulak eh. Huwag na tayong magpreno sa harap. Delikado. Ay, delikado. Likod na lang. Hayo. Pahiya tayo dun sa mga bata. Makikita nila tayo, babalik. Grabe. Ang tindi pala nito, taka lang. Ay, grabe. We're going back na hindi na kinaya. Ito. Nasa kalahati pa lang tayo ah. Kalahati pa lang yung dinaanan natin. Ito, matindi. Ay, matindi. Oh, yan. Aha, sayad, dalawang paa. Tingkayad tayo. Nalalay, bato eh. Wala, hindi kakapit ang street tire dito. Delikado. Nangangamoy goma yung gulong natin eh. Ibig sabihin, sunog. Yan. Hinay lang. Aha, isa tayo sa mga nagpunta ng Takadang pero hindi nakapunta. Ano ba yan? Sa gate. GPS signal lost. Ayan na yung pinagtanungan natin kanina. Wala, nawawala pa yung GPS. Ayo. Haha. Ayo, narigat gayon, tingalan. Ha? Bun ko magaro dawan, hanya mabalin ti kasing motor. Agsabli ako into sa marono, madu detoy. Handa kinaya. Tinatawanan tayo ng lokal. Grabe. Ay, simentado mga bahay dito. Dito tayo umakyat kanina. Maliliit pa tong bato na to. Kanina as in malalaki kanina. Ayan, parang singlaki ng kamao. Kaya hindi na nakaakyat yung size 10 na gulong natin. Dapat daw yung matataas, yung malalaki ang gulong. Pero wala eh. Wala eh. Yan, pag nawawalan na kayo ng balance, bitawan nyo na. Gravity. Hindi kinaya. Ito. Delikado dito. Delikado.
Ayaw kumapit. Nadudulas lang yung gulong sa likod. Yun. Gamitin nyo na yung paa. Alalay sa paa. Wala, hindi talaga kaya. Dito. Sasundan nyo lang yung daan. Huwag kayong liliko. Mahirap. Malakas na ang loob ko dito Pero kasi mahirap talaga. Hindi kakayanin. Kawawa lang. Mga matataas siguro na scooter, pwede pa. Pero Suzuki Bergman, sinasabi ko na. Alanganin. Ito na yung dinaanan natin kanina. Palit talaga ng gulong. Wala kasi tayong kasama mag-a-assist, walang magtutulak. Hindi sila nagtuloy yung mga kasama ko, sigurado yan. Pare-parehas kami naka-scooter. Yan. Ay, hindi kinaya. Sorry, Suzuki Bergman. Susunod, balik tayo dito. Pero syempre, ibang motor na ang gagamitin natin. Naka-Navi tire. Kaya pa ba? Meron kanina yung binabaan nating mabato. Pero hindi na ata ako makakakyat doon Ayan, kung ganito lang sana, kaya. Itong gravel. Pero malalaki yung bato kanina Wala, hindi kaya talaga. Hindi kaya. Okay, dito tayo sa center, mas malinis. Alalay. Ay. Sigurado hindi na sumunod yung mga kasama ko. Wala na. Yung mga naka-enduro kaya kanina. Tumuloy kaya yung mga yan. Balik tayo. Better luck next time. Ang ganda pa ng bundok ayan ganda ng bundok. Diyan sana tayo sa taas niyan. Diyan na yung mga ulap. Wala hindi kinaya. Walalay na naman dito. Lalaki ng bato. Ang lalaki ng bato. Ay, ang lalaki ng bato. Magaling ka rin mag-balance dito. Kasi kung hindi ka marunong mag-balance, matutumba ka rin. Ang lalaki ng bato. Parang kamao kasi yung bato dito. Shit. Ay, buti na lang hindi tayo na-disgrasya. Yun ang ipagpapasalamat natin. Walang na-disgrasya. And kompleto pa tayo na babalik uwi. Kahit ganito lang sana, lupa na matigas. Kaya lang wala sundan na lang natin yung mga daanan dito na matigas. Alanganin na kasi pag may bato. Dito ata tayo bumaba kanina.
Ang lalaki ng bato. Kakayanin ba? Sana makabalik tayo. Buti na lang dry. Nawawala yung GPS. Kaya. In 200 meters, turn left. Wala, pabalik na tayo. Nahilo ka na, Google Maps. Ay, nahilo ka na, Google Maps. Oh. Sayang. Hindi kinaya. Okay. Ayan o, kitang-kita yung ulap. Oh. Pababa to. Pababa. Ay, pababa. Turn left. Anong turn left? Nahilo ka na. Nahilo na yung Google Maps natin. Kahit ganito lang sana. Mas maganda kung ganito. Simentado. Wala tayong engine brake. Pudpud ang preno natin dito. Yan. Saan na sila? Ito na sila, di ba? Ano ka XR? Ayo. Balik na tayo. Patakas, sir. Oo. Dito. May tigates yun yung gate. Malayo pa, sir. Hindi ako tumuloy. Hindi kaya ng gulong. Okay sa inyo kasi nakanabitoy kayo. Kayang-kaya yan. Ilang minuto pa yun, sir? 30 minutes mula dito. Tignan lang natin. I-zoom na lang natin yung camera. Hindi, malapit lang. Kaya lang yung takbo kasi. 10 kph, 15 kph lang. Pero dito na yung pagkano paakit pala na ka, pakanan. Kasi Eto, magra-right kayo, sir. Tapos bababa kayo. Tapos, didiretso. Makikita nyo na yung bundok. Pero hindi ako umabot. Wala lang ano ng scooter. kung bakit, hindi na namin na to. Kung si Malson. Ay, Hi guys! Ano? Ada! Hindi kinaya ang takadang. Okay, yan. Hanggang dito lang tayo. Yan. Uyan na. Talo. Ayan o. Hinay. Ay, hinay. Okay. Sabi ko na nga ba hindi natuloy yung mga kasama ko. May nasiraan pa kanina dun sa kasabay namin. Ay, dumudulas talaga. Ay, dumudulas. Libre lang sayote dito. Diyan lang sa gilid-gilid. Failed attempt. Delikado. Shit. Yan na. Ginagamit ko na yung dalawang pa ako. Katingkayad na. Ba yan? Ito na yung river crossing natin kanina. Kung ganito lang sana ang daanan, walang problema. Kaya lang mabato eh. Pero yung hirap na hirap talaga tayo. Pabawang scooter. Ay, delikado. Ayan. Kaya pa naman.
Talo tayo ng lokal dito. May lokal sa likod natin. Sanay na sila eh. Tayo hindi pa. Oho. Ay. Ay ha. Papaunahin natin. Ayan. Ayun o. Nauna na sila. Ayun o. Basic. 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 Binibasic lang nila. Ha. Alright. Ha. Wala. Hindi talaga kinakaya. Sorry na lang. Ay, sorry na lang. Bah, iniwan na ako ng lokal ah. Dinaanan na ako. Wala talaga. Ay, hindi kaya. Bato. Ay, hintayin natin yung mga kasama natin. Game! Kaya. X-Max. Sige, diretso! Ano ba? Ano niya? Alright. Muna yung X-Max. Yun. Kaya. Makakauwi kami niyan. Yan yung tatlo kasama natin. Kailangan talaga alalay. Yan, Raider, yung NMAX, tapos yung ADB. Kaya. Sige, diretso. Okay. Let's G. Makakauwi tayo dito. Okay, sundan natin. Kaya yan. Tiwala lang. Ayan na. Pakyat. Basta walang mababasagan ng makina dito. Makakauwi lahat. Yan. Ha, Daystar? Okay. Ayan. So dadaan ka pala ng bakon. Ayan, dito tayo sa store. Merienda time. Ayan o. Nagutom. Wala pang lunch. Ayan. Oh. Stop over ng konti. Uwi na tayo. Hindi kinaya. Tandaan mo yung mukha namin cute ha. Libre sa yote oh. Pogi namin oh. Okay. Alright, so hanggang dito lang. Gate 1 ba to? Gate 1? Yeah, gate 1. Hanggang gate 1 lang. Gate 1 lang. Oh. Wala. Hindi kinaya ng gate 3. Hindi kinaya ng gate 3 at gate 4. Hanggang dito lang talaga. At least dito, simentado. Yeah. Pero gate 1, matindi. Okay na rin to. Ito lang inabot natin. Oh, gate 1. Simentado. Ayan. So, maganda rin naman talaga. Maganda rin. Nagpa-fog ngayon, nagpa-fog. Okay. Picture. Hanggang dito lang. O, yan. May umakyat. Yan, oh. Tindi. May angkas pa. Alright. Yan.
Enjoy muna natin yung view. Nagpa-fog. May fog. Ayan, gate 1, Takadang. Ito lang inabot natin. Wala, hindi kinaya. Ayan. Alright. Yan.